Malapit na nakamalapit. Opo, ito na po yung Lang ang may dog truth, mga binugburan ko po yung katawan ko ng pulbos para naligo ko ng pabango para mapansin. notice me, idol. Notice Mamoy mo me. sana pamoy. What's up, mga salita? Alam niyo po, may iwan na lahat, wag lang ticket. Oo, ipapaalala ko sana sa'yo. Ayun na po, Uy, dahan-dahan man. A few inches later. So, nandito tayo ngayon sa Dagupan. Mainit, mainit. May mga poso Maraming dito. salamat po sa poste. Manalangin tayo, manalangin. So, ayun po, pupunta po kami sa Hype. At nandun po si Kong, kaya finding Kong kami ngayon. Nandito po kami sa Dagupan City. Yes, sir, mga kaibigan. Dito ang mga malalansa. Mga malalansang bangus. Much later. So, ayun tayo ngayon, nandito tayo. Ayun. So, ayun. So, hinahanap po namin yung event at parang naliligaw ata kami. Kung nandito ka ba? Kung paramdam ka. B? B. Notice me? Nararamdaman ko na. Diba? Malapit na po, malapit na. Exclusively on Picture Enzyme TV po yan. Sama ko po si Kim po. Nasi Juni Boy. Oo nga, wala si Juni Boy. Hype, baby! Hype! Hype? We're on hype, baby! Yeah! Kong! Ano ba yung Makikita ka na. Ano eh? Si Kong! Ano siya? Wait lang. Wala talaga ako dito. Pakakalimutan ko yung lisensya ko pa. So ayun, nandito na po tayo ngayon sa Hype at kasama ko po si Miss Kim po. We're waiting. We're the first one, so meron kaming freebies siguro. Yes. May freebies kami kasi nauna kami. Ha? Hoy! Meron pong most pampal award dito. May freebies. Hoy! Pwede kayo, may freebies. Freebies tayo! Ako pa yung utusan Best friend, oh. Wala, ha? Paramdam naman to. Parang dami. VIP ito. VIP, baby! Gagawin. Diba? Mga teacher po kami. Oo, mga students ko. No, power kami. Ano na? Oo, VIP. Isang gano'n na lang. Naku, ayan na po. Ang bunga ng Glow sticks. glow stick. Sa vlog. So bilang VIP, ano? Oh my gosh. May Oh my- pagkaroon sila. Oo. Meron May kaming glow stick. sila. Mamaya yan. So, Tapos, mama- VIP pa, so grabe oh. Grabe. Sa coupon lang oh. Ang galing ko. Epic po yung pupunitan ko. Bakas ng pagpupunit dyan. Oo nga no, parang ano. Bantay na bantay po. Makikita nyo. At ang Mamaya kanilang putol-putulin natin yung glow stick VIP na pa. to. Sir, pwedeng ipa-photocopy. I-produce. So ayun na po. Medyo kailangan natin mag-settle down yung mga energy. Yes. Yan, hindi natin mag-reserve pa. Uy! Oh! Payaman na. Oh my God! Isa-isahin tayo pupunta dito ni Kuya. Grabe! Much later. Ramdam! Sulit! Ngayon pala, grabe panalo. Champion! Kaya tayo mga chicken feed gang. Mga fanatics, Fanatic! Grabe oh. sali, Mga sali! sali. Okay, mag-join forces tayo. Mayaman! Chicken feed gang, yo! Chicken feed gang! Yo! Power! Madilim! Power! Power! Like, share, subscribe.
Susunod sa Teacher Enzo TV.